Yun mga bay, what's up? Welcome sa ating panibagong vlog at kwentuhan, no? So alam nyo mga bay, dito kahapon, dito sa may shortcut na dinadaanan ko, kumain ako sa isang pares, no? Yung mga kainan nasa gilid ng kalsada lang. So meron isang matanda lumapit, no? Tapos mga ilang sandali lang, kumakain na rin siya, no? Sa pares na yun yung sa kinainan ko. Tapos nilibre lang pala sa isa sa mga customer, no? So ako tapos na akong kumain, uminom na ako ng tubig, nagpapahinga lang ako sandali. So kinukwento-kwento siya nung may-ari ng pares. So tapos nakita ko yung kanyang kinakain, hindi niya inubos, inuwi niya pa. Dahil meron daw siyang mister na yung kanyang mister ay nagpapahinga dun sa kung saan man siya nauwi, kung may bahay man siya. Pero alam nyo ba, mga bay, nangangalaka lang siya mga bay. Namumulot lang siya ng kung ano-ano, mga plastic na pwede niyang ibenta daw. Kasi pag hindi daw siya kumilos, magugutom daw silang mag-asawa. Tapos may trangkaso daw kasi yung kanyang asawa. Yun, meron siyang tinirang pagkain para sa kanyang mister. Ay ako, naawa naman ako. Alam niyo naman ako mga bay, maawain. Ay hindi, talagang ginagawa ko talaga itong mga bay. Binilhan ko rin siya ng isang order na mami, para hindi na sila maghati. Kumbaga tig-isang order na sila. Tapos yung kanyang daladalang mga kalakal ay ibebenta pa daw niya yun para makabili siya ng gamot. Ginawa ko kasi medyo parang matanda na talaga siya mga bay, no? Tapos binigyan ko siya ng pambiling gamot, yung mga gamot na pantrangkaso, no? So naawa rin ako kay nanay. So ngayon pag nakita ko siya ngayon dito ulit, so pag merong dyan, i-delivery ko siya uli ng yung pares. Yan, so tara, pag nakita ko siya ulit dito mga bay. Sana nandito sila. Ayan. So sa ganung paraan, kahit pa paano ay nakatulong ako. Maliit man, hindi man ganun kalaki, pero alam nyo, napakasarap sa pakiramdam na makatulong, no? Nandito kaya yung tama, ito yung pares na kinainan natin. Hindi yan. Ate, dumaan dito yung matanda. Yung kahapon. Hindi nyo maalala? Doon siya pumunta sa kailan ngayon, doon sa loob. Sa loob na ito? Sa loob, sa kabila, pag Pero ngayon hindi na padaan dito? Hindi nadaan pa ngayon. Dibi. Sige, next time pag nakita ko na lang uli. Wala si nanay daw, hindi daw napadaan. So doon kami kumain kahapon mga bay. Doon kami kumain kahapon, doon siya lumapit din. So baka nandito sa unahan. Wala talaga mga bay. Kaya pag nakita natin, yan, so lagi tayong dadaan dito. Pagka makita ko talaga siya, i-delivery natin uli, no?